Luxers! Welcome back to my channel. This is Anna Magkawas and welcome to our new vlog. For today's video, nakikita nyo naman na tayo ay napapaligiran ng mga Chanel bags dito. At bakit ba meron pang isang bakanteng upuan? Of course, tayo ay sasamahan ng ating one and only Madam Cherie. So, ayan na nga. Matapos nating makita ang kanyang closet, matapos nating ma-raid ang kanyang napakagandang bahay, ay nakita natin ang mga naggagandahang Chanel bags sa closet ni Madam Cherie. So for today's vlog, sasamahan tayo ni Madam Che. Madam Che, bakit ka ba nandito? Actually, hindi talaga ako nandito, no? Si Sis P talaga. Kaya lang na-curious kasi ako, sis. Dahil since Chanel yung kanyang iba-vlog ngayon, so parang, kasi nga parang lately, since nung sinabi mo sa stories mo na sa mga bag lover, yung Chanel must have. So, gusto ko lang malinawan. Wow, malinawan. Gusto ko lang matanong, sis, ano-ano pa ba yung mga klase ng bag ng Chanel na classic, yung mga lumabas pa ng mga 2.5, kumbaga yung kaalaman. Kasi si Madam Cherie, hindi siya more on ganun eh. Wala siyang enough knowledge pagdating sa mga ganyan. Basta lang siya bumibili. Yes. So, bumibili siya. It's because, of course, nagagandahan siya. And, of course, nandun na rin yung influence of the influencers, Yeah. diba? Na nakikita natin madalas, especially sa mga celebrities, diba? Yung mga idol mo, Anakay. Yes, Oo, Anakay. diba? So, sige, Luxers, for today's video, ang pag-uusapan natin ay mag-share tayo ng ano-ano pa nga ba yung mga most iconic Chanel bags na hindi naman necessarily dapat or yung pwede nating idagdag sa Or mga i-keep. collection ng mga bag enthusiasts or bag lovers natin dyan. So before we start, of course, OOTD muna tayo. First, OOTD, Madam Cherie, you're wearing a Sarah top, Chanel brooch, Chanel belt, Banana Republic pants, and Louis Vuitton mule, sandals, and a Chanel earrings. Fan ako ng Chanel. So now for my outfit, headband care of Pearly. Thank you, Pearly, sa iyong pa-headband. Ayan. And then for my dress, this white dress from Instagram. I bought this sa Instagram. Felicity, thank you so much. And then my slippers, it's a Chanel. And then for my earrings, Christian Dior, favorite. Of course, Luxer. So first on the list is this Chanel 2.55 flap bag. So, mas known sa, yung naririnig natin na Chanel reissue flap bag. Kasi yung iba, nagtatanong sila, ano ba yung reissue, ganyan. Ang hindi kasi alam, sis, ng nakarara, talaga, ang kauna-unahan na Chanel flap bag na lumabas, which was created in 55. So, ito talaga yung una, which is, ito din yung, nagkaroon ito ng issue before. Kasi dati, di ba, mas uso before yung mga bags na handbag lang, bit-bit lang kamay natin. So, ito yung kauna-unahan na bag ng babae na may shoulder strap. Which is symbol of freedom na nagagalaw mo yung kamay mo dahil nandito na lang siya, yung bag mo. Parang naka-shoulder. Yes, hindi mo na siya kailangan bitbitin. Naka-shoulder na siya. So, yung kamay mo ay may freedom na gumalaw. Pero sis, iyan yung lumabas that time. Ganito siya, which is, Na of long course, since iconic nga siya, so hindi na rin talaga siya nawala sa sirkulasyon ng I-reissue siya ng Chanel 2005. World. And, ayun, na-reissue siya noong 2005. So, from 1955, 2005 siya ulit nagkaroon ng reissue. Yes. At, eto naman yung mas kilala natin na, eto nga yung sinasabi ko sa'yo, diba? The Chanel Classic. Chanel Classic flap bag. So, ito yung talagang malimit nating makita, especially yung diamond quilt, ganyan, yung pattern ng Chanel. So, ito naman, ito na yung pagkakaiba kasi ng Classic sa issue, sa 2.55, is yung kanilang chain strap. Ito talaga yung notable na difference nilang dalawa. So, this one kasi, di ba, kita mo, chain lang siya. This one naman, ito na yung merong leather strap sa mismong chain. And napapansin natin, itong dalawang ito talaga ang tremendous ang pagtaas ng presyo taon-taon. Pwede mo malaman ng kung magaan din siya. Hindi rin siya, halos magka-weight lang din naman sila. Sa stories mo, ito po yung
Kinulit ko siya. Pinag-anuhan niya. Kasi- Pinaghimutok niya. Kasi ito po yung sabi niya, kasi we have the Le Boy and Chanel double flap to, sis. Yes, double flap. Mas pinili ko ito kasi pinapili ako ng isang nagtanong, na isang Sa Q&A. isang viewer sa Q&A kung Chanel flap bag or a Chanel boy bag. So, meron tayong sample ng Chanel boy bag dito. So, guys, ito yung available natin today na Chanel boy bag. Of course, mas known natin, syempre, yung may diamond kilt pattern or the chevron pattern. This one naman is two-tone siya. Magkaiba lang din sila ng texture and leather, but it's a Chanel boy bag in old medium size. So, ito, sis, ang Chanel boy bag din po ay isa sa mga iconic bags ng Chanel. Na talagang, alam mo yun, every time nagkakaroon kami sa store, ang bilis. Pero ang honest comment ko dito, medyo mabigat yung strap. sis. Yung chain strap niya, Oo. since malaki Medyo kasi, mabigat talaga malaki siya. kasi yung kanyang, ayan o, medyo Chain. bulky. Oo. So, medyo yung chunky. Yeah. So, yun lang yung nagiging ano dyan. Pero, that is why meron din silang kasamang ganitong leather strap para, ayan, pwede mo siyang ganito. Kasi kung ito lang, alone, possible siya dudulas. Yun lang ang honest comment ko dito. Mabigat siya. Pero when it comes to inside, yung kanyang storage, okay naman silang pareho. Kaya lang, syempre, mas hype kasi ito eh, di ba? Pero yung presyo, hype dahil. Correct. Parang, Sa totoo lang, sir, alam ko Diyos lang natataas to, sis. Nung binili ko yan, dapat ito noon pa na. lang, bumili ka na Oo, nito. oo. Diba? Kasi Yun pa lang nakikita ko, noon. actually kay Miss Chris Aquino ko kasi ito nakita. Favorite niya din to eh, di ba? Classic. Pero hindi ko masyadong pansin kasi parang naano ako sa dito sa Leboy ba tawag dyan? Leboy ba? Oo, Kaya kaya kasi mas una ko ito binili. that time nung binili mo yon, sobrang hype na hype ang boy Leboy, band. oo. Yes. Yun yung time na talagang bawat makita nating celebrity sa social Yes, media, naka-Chanel naka-Chanel. boy bag. That's why napabili ka din. Correct. Tsaka ako naman, para ang binibili ko naman is caviar. Caviar leather. Caviar leather. Ang mostly na Chanel It's collection. because nasa construction company po kasi siya. So, madalas din, ginagamit niya yung mga Chanel niya. Sa site, Diyos ko, ako ang natatakot sa mga bags. Though, of course, kailangan mong gamitin, syempre, dahil para ma-enjoy mo. Sabi nga ni Ana Kai, kailangan Mm-mm. lumabas ang return of investment. Yes. So, pag hindi naman daw gagamitin, of course naman, i-display. So, ako naman, ginagamit ko, may care naman. Pero, minsan kasi, di ba, pag marami kong ginagawa, parang nawawala na rin. Nakakaligtaan mo yung, ay, ingatan Yun naman, siya. pinapaalahanan ko rin siya palagi. Especially pag nakikita ko siya dumadating dito, punong-puno yung bag niya, yung Chanel Coco niya. Sis, maawa ka naman sa bag. Pero ito, ingat na ingat ko, syempre. Most precious, ano ko to, Chanel. Ayan. So, speaking of Miss Chris Aquino is also known na talagang love na love niya Yes, ang mga Chanel vintage Chanel. bags. Meron ako ditong sample ng isang Chanel vintage bags. This one po, ayan. So, ito, super vintage, as in super vintage, it's because wala siyang hologram. Etong bag na to ay na-release nung time na hindi pa naglalabas ng hologram sticker ang Chanel bags. Ay, So, wala sis, pang kung consider to, mga anong year to lumabas? Ayun na, itinatanong Ayan po si Sis P. Siya po ang aming Sis P, paki-research nga sa yeah, siya po ang aming researcher. Ayan. So, So, siya po ang upo dito next. eto ha, medyo mabigat talaga siya. May Pati yung kabigatan siya, sis. No. Pero Ay, oo, ang oo. kapal nung leather niya. Oo, That's why nga sinasabi palagi na yun talaga mga vintage bags. Yung mga bags noon, iba talaga yung quality. When it comes to hardware, to leather, talagang Pero ang gold Kaya, niya, still in. yes, kaya mapapansin nyo po, yung mga Chanel vintage bags, kahit na sobrang tagal na, still, pag talagang naalagaan din, buong-buo pa rin. Tsaka sis, Ang may tanong ganda-ganda. ako. Parang mas early gold 1980s. itong kesa dito. Early 1980s. Early 1980s, Prior 1986, before 1986. before 1986. Kasi 1986, yung una Zero. na lumabas yung kanilang bag na may hologram sticker na. Sis, parang napasin ako, parang mas makulay yung gold nitong vintage dito sa bagong lumabas. That's because yung mga Chanel vintage bags po noon ay made ng 24 karat. Plated ha? Plated po. Hindi po talagang gold-plated siya. Gold-plated siya ng 24 karat. Ayun. That is why, kaya din makikita natin, talagang kahit napakatagal na niya, is kulay
Gold pa rin talaga Kaya siya. ang ganda ng pagka-gold niya. Bibihira sa Chanel vintage bags, yung nakikita natin na nag-tarnish. Usually, of course, it happens. Magta-tarnish at magta-tarnish. It depends. Especially kung paano natin hinahawakan or kung acidic ka ba, malotion ka ba. Yun, tama. Yung mga malotion, no? Yes. So, another popular style sis, pagdating sa mga Chanel, is this Chanel wallet on chain. Yes. Ang ganda niyan. Ito Pero wala talaga pa- yung isa sa, alam mo yung, isa sa mga party bags ng Chanel na talagang sobrang hype, sobrang hindi rin talaga nawawala sa uso. Imagine sis, alam mo ba, sa experience ko as a seller ha, naranasan kong makapagbenta ng isang Chanel wallet on chain sa halagang 115,000 pesos brand new. But now, ilang years lang ang lumipas sis, 175. Yan, ngayon. 1,000, oo. Of course, you have to consider yung markup ng isang seller. Then, syempre, ito kasi, wala naman tayo Chanel dito. So, we outsource. We Tama. outsource. Yun ang wala tayo sa Pilipinas eh. Wala tayong Chanel store, physical store dito Sana, sa di ba? Pilipinas. Sana magkaroon. And this one, it's a Chanel Gabriel. Ayan, ito is isa rin sa mga maituturing na it bag sa mga panahon ngayon. Ito lumabas din to in different sizes. Sis, may Ito kasi tatanong ako medium. sa'yo. Kasi ito, napansin ko, parang yung mga maliliit siya na nakamaleta. Yung mga miniature na lumabas. Oo, kasama to, no, sis? Yes, merong Chanel Gabriel doon. Kasi nga, isa rin siya sa mga iconic pieces ng Chanel. So, ito kasi is Ganda ng style. unisex bag. Oh. So, itong style na to, pwede siya sa babae, pwede siya sa lalaki. Ayun ang maganda dito. And napansin mo, magkaroon ako ng tutorial kung paano to sinusuot. You can Google it naman din po, Luxers, kung paano siya talaga ginagamit. Imagine ganito yung handle niya, oh. Diba? Medyo tricky kasi kung paano talaga siya suotin. Pero yun nga, may pagka-boyish look din kasi to. So, ayan. This is Chanel Gabriel. Gabriel. Ganda. Yes. Diba? Ang ganda. And yung kanyang chain strap is combination na siya ng parang naging tritone siya. So, silver, gold, and gunmetal. Pardon. So, aside dun sa mga ibang pinakita natin kanina, kasama rin ang Chanel GST bag. Nagkaroon ka ng GST before, Yes, sis. diba? Nabigatan lang ako. Ayun, kasi yun ang common na problem lang, especially kapag may scoliosis kayo. So, medyo mabigat kasi yung bag na yun. That's why, yung iba, nagtitend na i-let go talaga yung mga GST bags nila. Though, kasi discontinued na siya. So, hindi ka na makakabili ng brand new nun. Tsaka sis, considering my height, Yes, it's considered classic also. So, yun. And also yung Chanel Coco bag. Hindi na rin siya nawawala sa circulation ngayon. So, isa sa mga most iconic bags na rin siya ng Chanel bag. sis, ito napansin ko, classic din ba? This is a Chanel trendy bag. So, ito naman, parang isa sa mga bagong release lang din ito ng Chanel. Pero, yung combination niya kasi, yung look niya is combination ng classic and modern. Wow, oo nga. Diba? Lalo na yung parang Yung kanyang patap handle, then nilagyan Ganda. nila ng gold accent dito, nilagyan nila ng hardware dito. So may pagka, siya, yung look niya, may pagka modern. Modern classic ang tawag sa kanya. Ayun. Which is isa rin to sa mga magandang i-keep sa ating mga closet. Tsaka mukhang marami kang mailalagay. And very feminine. ang Yes, look. oo. Ilang Diba? color to sis? Marami silang na-release na colors nito, sis. Iba-iba. So, of course, meron din. Latest ba to? Ito kasi Kaya naging in, modern? this one is in chevron, chevron yung kanyang Pattern. style, pattern niya. Kasi yung unang release nila is, of course, yung diamond quilt. Naka-diamond kill to. Meron din siyang diamond. Pero parang yun yung mga latest designs nila. Yes. Ang ganda. And, wait lang, bago natin tapusin, meron tayong dalawang bagong Chanel box dito na i-unbox. Okay, i-unbox natin to. May surprise ako sa'yo. So, ayan na, Luxers. I-unbox na natin. Excited na ako makita yung nasa loob ng box. But excited ako ipakita sa inyo kasi nakita ko na siya pala. Kasi sobrang ganda talaga ako sa kanya. Are you ready, Mari? So, dalawang box yung bubuksan natin. So, first, tada! Ang ganda. Ay! Oh, diba, guys? Grabe. Sobrang, nung talagang nakita ko ito pagkadating parang sabi ko, shit!
yung kulay niya, do hindi siya yung talagang classic color kasi this is parang seasonal color siya. Pero ang lamig sa mata. Ang ganda. Alam mo yung tipong parang Napaka-class ng kulay. yes. Ayan. So, parang siya nag-green. Diba? Parang siyang pagka-blue. Sige, ano lang, pagka-blue. powder blue Powder lang. blue. Siya powder blue. Oo, Parang hindi siyang Tiffany. Tiffany May blue. Tiffany blue na nag-green. Parang powder blue nga. Parang powder blue siya. Ayan, so this is a Chanel Classic. Classic double flap bag in small size. Small Ganda. size. Same Susunod size siya ito dito. sis nung color Ng beige mo. ko. Yes. Ganda. And I super love it. Even na maliit yung size niya, guys, yung mga kailangan kong gamit na dinadala ko, nalalagay ko naman sa kanya kahit maliit siya. Still, super sis, love na love ko talaga yun. At parang wala pa akong balak i-let go yun. So, this one naman, ayan, super ang ganda. Check natin ha, pakita natin yung loob. Nice. Ayan siya. So, it's a double flap bag and ayan siya inside. Ayan. And sis, alam mo ba kung para saan to? Para saan ba yan? Ito kasi lagay ng lipstick yan. Yun ang Oh. hindi alam ng iba. That's why meron siyang ganitong dito. Pocket, small pocket. dito is for the lipstick. Oh. Ayun yun. May ganyan din sa medium, no? Yes. So now, buksan natin yung isang box. Sige. So, ito na yung surprise ko sa'yo. Talaga? Yes. Ano kaya to? Ito na yung surprise ko sa'yo, sis. Ayan na. And, grabe. Alam mo, ikaw kaya ma-surprise o ako? Tingnan ko nga. Kasi gusto ko din to. Tada! Ganyan yung Love nilet first- go ko napunta ka. Hindi ko man nilot. Hindi. Nilet go. Ako muna. Oh, Ako ikaw. muna ang... Yung red. Yes, remember guys, the red. Chanel 19. This is a Chanel 19 bag. Remember, yung red na talaga pinag-isipan ko kung ikikip ko ba or ano kapalit nung Lindy na red. So, ang nangyari, nilet go ko siya. Una ko siyang in-offer kay Madam Cherie. Ngayon, si Madam Cherie, di ba nag-try tayo ilagay yung mga gamit mo inside? Tandaan nyo, pagka siya kukunin niya, Pagka punong-puno nga kasi yung koko mo, so hindi nag-fit lahat. Napunta kay Mayora. So ngayon, nagsisisi siya kung bakit niya nilet go, kung bakit niya ipinaubaya kay Red Mayora. pa naman yun. yung Pero of bag. course, I love Mayora. Kaya, Yes. So, this one naman, ay parang magkahawig sila ng kulay yes, nung parang kanina. powder blue din siya. Siguro kaya akit na akit ako. Alam mo yun sis, parang ang lamig-lamig niya sa mata. Sobrang, basta, ang ganda-ganda. And Chanel 19, isa sa mga sought after na bags na yung mga panahon na to. Kung napapansin nyo sa social media, Jinky, diba? Jinky Pacquiao. Jinky Si Miss Pacquiao, Jinky Pacquiao, may yes. ganito po siya. Ito siya guys, ganito yung itsura niya. So, isa sa mga nagustuhan din ni Madam Cherie dito is yung kanyang chain strap. Tricolor na rin siya. Tricolor. So, brushed gold hardware, gunmetal hardware, and then the silver hardware. Then, ito siya, sa may, sa may strap niya, meron din siyang ganito. And, pwede mo rin siyang i-handbag. Yeah. O, diba? Ang ganda. Ang ganda. And yung size niya, sis, hindi maliit. Sakto lang din. Naging fan na nga ako ng siya. Ang isa pa rin sa nagustuhan ko dito is ang soft nung bag. Alam mo yung mafe-feel mo yung pagka-luxurious nung hawak-hawak mo na bag. Check natin yung loob. Ito siya inside. May lalagyan diba ng lipstick yan? And here, ayan, wala siyang lalagyan ng lipstick. This is series 30 na sis. So ito, isa, ano na to? Ito na yung mga bago. Yung na-let go kay Mayora, anong series yun, sis? I think 29 or 30. Ganon din siya naglalaro, sis. Pero, ayan. So, pag-iisipan mo na mabuti. Ang ganda. So, there you go, guys. Thank you so much, Madam Cherie. Thank you so much. It's my honor, it's my pleasure, Yes, sis. actually, ni-request ng ng isang viewer. Sana, isa pang talk with Madam Cherie. Kwentuhan with Madam Cherie. And, Kaya ayan. mo't marami pang susunod. Yes. Thank you so much sa pagsama mo sa vlog na to. Guys, thank you so much for watching. I really hope na nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa ating video today. Again, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, Please don't forget to watch, subscribe, Ana Magkawas on YouTube, and of course, my TikTok, Shebo Lisa. yes, and like and share this video.